Mga mahal naming lolo at lola, kung kayo ay higit 60 taong gulang at gabi-gabi ay nagigising para umihi, isa, dalawa, minsan, tatlo o higit pa, huwag muna kayong umalis. Marami ang nagsasabing normal lang yan sa edad. Pero bakit paggising sa umaga ay sobrang pagod, mabigat ang ulo, at parang kulang ang lakas? Kapag paulit-ulit ang paggising sa gabi, may sinasabi ang katawan. At ngayon, pag-uusapan natin ito ng malinaw at dahan-dahan. Bago tayo magpatuloy, nais ko sanang hilingin sa inyo na mag-iwan ng komento kung ilang taon na po kayo at saang probinsya kayo nakatira. Binabasa ko po ang bawat komento upang mas maunawaan ko ang inyong kalagayan, edad, at mga pangangailangan sa kalusugan ayon sa inyong lugar upang ang mga payong aking ibinabahagi ay maging mas malapit at mas angkop sa inyo. Kung sa tingin ninyo ay madaling maunawaan, magaan pakinggan, at kapaki-pakinabang ang ganitong uri ng nilalaman para sa mga nakatatanda, mangyaring mag-subscribe sa channel upang sabay-sabay nating alagaan ang kalusugan araw-araw. Bago tayo pumasok sa bawat uri ng dahon, nais kong idiin ang isang mahalagang bagay. Hindi kailangang gamitin ang lahat ng dahon ng sabay-sabay. Bawat isa ay may sariling tungkulin at tamang oras ng paggamit. Kapag ginamit ng tama, ang mga simpleng dahon na ito ay makakatulong upang gumaan ang trabaho ng bato sa araw at maging mas mahimbing ang tulog sa gabi. Ngayon, sisimulan na natin sa unang uri ng dahon. Dahon piha o plantan. Ang unang uri ng dahon na nais kong ibahagi sa inyo ay isang napakapamilyar na halaman, ang dahon ng plantain o lantan. Marami na ang nakakita nito sa tabi ng daan, sa bakuran, o sa bukirin. Ngunit, para sa maraming nakatatanda, madalas ay hindi ito nagagamit sa tamang paraan at tamang oras. Para sa mga may bahagyang kidney dysfunction, madalas na pag-ihi sa gabi, pakiramdam na hindi lubos ang pag-ihi, o madaling mapagod ang pantog, ang dahon ng plantain ay maaaring maging isang tahimik ngunit maaasahang kaibigan. Hindi nito pinipilit ang katawan na umihi ng mas madalas. Sa halip, tinutulungan nitong maging mas maayos at mas regular ang daloy ng ihi sa araw. Napakahalaga ng oras ng paggamit. Ang plantain ay pinakamainam inumin sa umaga o maagang hapon kung kailan aktibo pa ang katawan at may sapat na oras ang bato upang magtrabaho. Kapag naging maayos ang pag-ihi sa araw, mas nakakapagpahinga ang bato sa gabi. At dito nagsisimulang bumuti ang tulog. Maraming nagkakamali sa pag-inom nito sa gabi. At pagkatapos ay nagtataka kung bakit mas madalas silang umihi. Ang problema ay hindi ang dahon, kundi ang oras. Gamitin ito ng banayad, huwag magmadali, at huwag uminom ng malapit sa oras ng pagtulog. Tandaan, ang layunin ng plantain ay tulungan ang katawan sa araw upang ang gabi ay maging mas tahimik at mas payapa. Dahon tuko, corn silk, ang ikalawang uri ng dahon na nais kong ibahagi sa inyo ay isang bagay na madalas itinatapon lamang, ang corn silk o raw ng bap. Ngunit para sa maraming nakatatanda na may bahagyang kidney dysfunction, madalas na pag-ihi sa gabi, at pamamaga ng paa o kamay sa hapon, ang corn silk ay isang tahimik ngunit napakahalagang kaibigan. Maraming pasyente ang nagsasabi sa akin na sa umaga ay maayos ang pakiramdam nila. Ngunit pagdating ng hapon ay mabigat ang paa, masikip ang tsinelas, at parang may naipong tubig sa katawan. Kapag ang labis na tubig na ito ay hindi na ilalabas sa araw, napipilitan ng bato na magtrabaho ng mas mabigat sa gabi. At dito nagsisimula ang paulit-ulit na pag-ihi sa gabi. Ang corn silk ay tumutulong sa katawan na mailabas ang labis na tubig sa mas maagang oras ng araw, lalo na kung iinumin sa tanghali
o maagang hapon. Hindi nito pinipilit ang pag-ihi at hindi rin nakakapagod sa bato. Sa halip, inaayos nito ang daloy ng tubig upang sa gabi ay mas makapagpahinga ang katawan. Isang mahalagang paalala, huwag inumin ang corn silk ng napakarami at huwag sa gabi. Ang layunin nito ay gumaan ang pakiramdam sa araw upang ang gabi ay maging mas tahimik at ang tulog ay mas mahimbing. Kapag mas magaan ang katawan bago dumilim, mas madali ring makahanap ng kapayapaan sa gabi. Dahon 3, mulberry. Ang ikatlong uri ng dahon na nais kong ibahagi sa inyo ay ang dahon ng mulberry o dahon ng moras. Marami ang nakakakilala nito bilang pagkain ng uod ng seda, ngunit kakaunti ang nakakaalam na ang dahon ng mulberry ay may malalim na kaugnayan sa bato at sa kalidad ng tulog, lalo na sa mga nakatatanda. May mga pasyente na nagsasabi sa akin na hindi naman sila masyadong naiihi sa gabi, ngunit kapag nahiga na ay hindi makalma ang isip. Mainit ang pakiramdam sa loob, madaling mainis, at tila laging may iniisip. Sa ganitong kalagayan, ang problema ay hindi lamang nasa urinary tract, kundi nasa panloob na init at tensyon ng nerbiyos. Ang dahon ng mulberry ay may banayad na epekto ng pagpapalamig at pagpapakalma. Kapag nabawasan ang internal heat, mas nagiging kalmado ang isip at mas madaling pumasok ang antok. Ito ang dahilan kung bakit ang dahon ng mulberry ay pinakaangkop inumin sa bandang hapon kapag nagsisimula ng maramdaman ang init, pagkabalisa o pagkapagod ng isip. Hindi ito iniinom upang piliting makatulog agad. Ang layunin nito ay ihanda ang katawan bago dumating ang gabi. Isang baso ng mahinang timpla, inumin ng dahan-dahan habang humihinga ng malalim. Kapag kalmado ang loob, mas madali ring makatulog sa gabi at mas mabilis makatulog muli kung magising man. Tandaan, kapag tahimik ang isip, mas magaan din ang trabaho ng bato. Dahon 4, dapdap, Indian coral tree. Ang ikaapat na uri ng dahon na nais kong ibahagi sa inyo ay ang dahon ng dapdap o Indian coral tree. Marami na ang nakarinig na ang dahon na ito ay nakakatulong sa pagtulog. Ngunit nais kong linawin. Ang dapdap ay hindi basta pampatulog at lalong hindi ito iniinom ng araw-araw. May mga pasyente na pagod sa maghapon, ngunit pagdating ng gabi ay ayaw pa ring huminto ang isip. Nakahiga na, patay na ang ilaw, ngunit patuloy ang pag-iisip. Mabilis ang tibok ng puso. At kapag nagising para umihi, ay hindi na makatulog muli. Sa ganitong kalagayan, ang problema ay hindi lamang sa bato, kundi sa sobrang tensyon ng sistema ng nerbiyos. Ang dahon ng dapdap ay may banayad na sedative effect. Hindi nito pinipilit ang katawan na matulog, kundi tinutulungan nitong bumaba ang alert level ng isip upang makapasok ang pahinga ng natural. Ito ang dahilan kung bakit ang dapdap ay pinakaangkop gamitin sa mga gabing hirap mag-relax, 1 o 2 beses lamang sa isang linggo. Mahalagang paalala, huwag gumamit ng mataas na dosis at huwag gawing ugali araw-araw. Pagkatapos uminom, bawasan ang ilaw, iwasan ang telepono, at humiga ng may pakiramdam ng seguridad. Kapag kumalma ang isip, mas madaling makatulog muli kahit magising sa gabi. At para sa mga nakatatanda, minsan iyon na ang pinakamahalagang hakbang patungo sa mas payapang pagtulog. Dahon sapa, gotu kola, takip kohol. Ang ikalimang uri ng dahon at huling ibabahagi ko sa inyo ay ang gotu kola o takip kohol. Ito ay isang napakapamilyar na halaman na madalas iniuugnay sa pampalamig at pampagaan ng pakiramdam. Ngunit para sa mga nakatatanda na may kidney dysfunction, madalas na pag-ihi sa gabi, at matagal na insomnia, ang gotu kola
ay may isang natatanging papel. Hindi tulad ng ibang dahon, ang gutu kola ay hindi ginagamit araw-araw. Ang tungkulin nito ay hindi para piliting matulog ang katawan, kundi upang palamigin at ilabas ang naipong stress at init matapos ang ilang araw ng pagod. Maraming pasyente ang nagsasabi na habang papalapit ang weekend, mas mabigat ang pakiramdam ng ulo at mas tensyonado ang isip. Dito nagiging angkop ang gotu kola. Pinakamainam itong inumin sa araw, lalo na sa mga araw na pakiramdam ninyo ay mainit ang loob, balisa, at mas hirap matulog kaysa karaniwan. Isang baso ng mahinang timpla, inumin ng dahan-dahan, hindi malamig at hindi puro. Huwag itong inumin malapit sa oras ng pagtulog dahil ang layunin nito ay ihanda ang katawan, hindi guluhin ang ritmo ng gabi. Ituring ang gutu kola bilang araw ng pahinga ng katawan. Kapag nabawasan ang tensyon at init, mas nagiging epektibo ang iba pang dahon at mas magaan ang pagpasok sa bagong linggo. Para sa mga nakatatanda, minsan ang tunay na paggaling ay nagsisimula sa pahinga. Daily routine, umaga, tanghali, hapon, gabi, weekend, upang mas madali ninyong tandaan at maisabuhay, pagsasamahin natin ang 5 uri ng dahon sa isang simpleng daily routine. Sa umaga, pagkagising, at kapag tuyo pa ang katawan, ang plantain ay tumutulong upang maging maluwag ang daloy ng ihi at gumaan agad ang trabaho ng bato. Sa tanghali o maagang hapon, kung mabigat ang pakiramdam ng paa o may bahagyang pamamaga, ang corn silk ay tumutulong maglabas ng labis na tubig ng mas maaga upang makapagpahinga ang bato sa gabi. Sa hapon, kapag nakakaramdam ng init sa loob, pagkabalisa o pagod ng isip, ang dahon ng mulberry ay tumutulong magpakalma at ihanda ang katawan bago dumating ang gabi. Sa gabi, hindi kailangang araw-araw, ngunit sa mga gabing hirap mag-relax, ang dahon ng dapdap ay maaaring maging suporta sa sistema ng nerbiyos. At sa weekend, kapag naipon ang stress, ang gutu kola ay parang araw ng pahinga ng katawan. Tandaan po, hindi kailangang gamitin lahat ng sabay-sabay. Pumili lamang ng duotros na pinakaangkop sa inyong katawan. 5 lifestyle habits para bumaba ang pag-ihi sa gabi. Upang mas maging epektibo ang mga dahon, mahalagang samahan ito ng simpleng gawain sa araw-araw. Una, uminom ng tubig sa tamang oras. Huwag matakot sa tubig sa umaga at tanghali. Uminom ng paunti-unti sa buong araw at bawasan lamang kapag papalapit na ang gabi. Ikalawa, huwag pigilan ang ihi ng matagal. Ang pagpipigil ay nagpapahirap sa pantog at bato at maaaring magpalala ng pag-ihi sa gabi. Ikatlo, panatilihing mainit ang puso at likod, lalo na sa hapon at gabi. Takot ang bato sa lamig. Iwasan ang direktang hangin ng bentilador o aircon at ang pagligo ng gabi. Ika-4, kumain ng hapunan ng mas maaga at magaan. Iwasan ang sobrang alat, sobrang sabaw, at pagkain ng huli. Kapag mabigat ang panunaw sa gabi, hindi rin nakakapagpahinga ang bato. At panghuli, ibaba ang ritmo ng isip bago matulog. 1 oras bago humiga, patayin ang TV, bawasan ang cellphone at huminga ng dahan-dahan. Kapag kalmado ang isip, mas nakaka-relax din ang bato. Ang mga gawaing ito ay simple at hindi magastos. Ngunit kapag ginawa ng regular, malaking tulong sa tulog at pag-ihi sa gabi. Bago tayo magtapos, nais kong ipaalala, huwag gawin ang lahat ng sabay-sabay. Magsimula sa pinakamadali at pinakaangkop sa inyong katawan. Kapag mas mahimbing ang tulog, kahit kaunti, at mas magaan ang paggising, iyon ay progreso na. Kung nakita ninyo ang inyong sarili sa mga kwentong ito, mangyaring mag-comment kung ilang taon na po kayo at saang probinsya kayo nakatira. Binabasa ko po ang bawat komento upang mas makapagbahagi ng angkop na payo.
Kung ang nilalamang ito ay magaan pakinggan, hindi nakakatakot at kapaki-pakinabang para sa senior, mangyaring mag-subscribe at mag-share. Maaaring ang isang simpleng pagbabahagi ninyo ay makatulong sa isang tao na makatulog ng mas payapa ngayong gabi.